Hello mga kachikahan! It's me again, Mommy Chi, and welcome back to my channel! So, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ko tinigil yung breastfeeding kay baby. So, bibigyan ko kayo ng tips na umefect naman sa akin. So, pwede rin yung itry. Tapos, isi-share ko rin sa inyo ano yung naramdaman ko pagkatapos kong itigil yung breastfeeding kay baby. So, disclaimer lang, lahat ang nasabihin ko sa inyo is base lang sa aking personal experience. Pwede nyong itry kung hindi gumana, okay. Kung gumana, okay. So, ayun na. Without further ado, let's get started! So, ayun na nga mga katsikahan. Yung baby ko ngayon is magt-train na siya sa May. So, nag-stop ako magpa-breastfeed sa kanya. 2 uh, years and 6 months old ata siya. So, bale, November, December, January, February ngayon. So, ayun, 4 months na siyang hindi talaga dumidedi sa akin. So, nagpapadedi ako, parang ano na lang, alam niyo yung pampatulog na lang niya. Pero, konting ano lang eh. I mean, 1 minute lang or 2 minutes lang. Tapos na yung dedi niya. Ganun. So, una, ano ba yung mga signs na ayaw na ni baby mag-breastfeed? Ay, gusto niya nang tumigil unang nakita kong sign sa kanya is kaya niya nang matulog kahit wala ako. Diba? Nakakatulog siya sa tanghali, kasama lang niya, papa niya. Mm. Tapos, nakakatulog na rin siya sa gabi, mahaba yung oras na ano niya. Tapos, hindi ko na rin narinig na sasabihin niya, mama, dede. Mama, dede. Hindi na. So, uh, share ko na sa inyo. Ako kasi kailangan uh, mag-medicine ngayon. So, nagme-medication ako. So, kaya talagang in-stop ko yung pagpapa breastfeed kay baby since November nag ano na ako nagagamot na ako October nga October November pero humingi ako ng gamot na pwede sa breastfeeding kaso may gamot talaga ako na pwede, hindi pwede talagang inumin habang nagpapa breastfeed makakaapekto sa kanya kaya yun yung naging way na siguro it's time na nga talaga para itigil ko yung pagpapa breastfeed kay baby so kailangan um ready kayo mga moms kasi um... Uh, emotionally kapag uh, na ito uh, medyo emotionally ako emotional ako nung pinatigil ko yung pagpapa breastfeed Kasi, nga, ngabiro mo halos magta-three years na akong nagpapa, ano nagpapa breastfeed pero nagano ko eh nag mix feeding to si baby eh kaya lang madalang na madalang talaga yung pag-inom niya sa bote so ngayon sa bote na talaga siya dumidede so ang tip ko sa inyo uh, halimbawa umiyak si baby na naiinis siya, naiirita siya, hindi siya makatulog, wag na wag kayo mag-offer ng dede nyo. ba diba? Para alam niyang, ay, may limitation ako kay mama, hindi niya ako pinainom ng ano, ng dede niya. Yun, tapos pangalawa, uh, maghanap kayo ng alternative way para makatulog si baby. Kasi di ba kadalasan yung mga baby, pampatulog nila yung dede ni mama. So, akong ginawa ko, kinakamutan ko yung likod niya, or minsan massage-massage, or minsan niloloko ko siya. Ako naman, mama naman magdedi sa'yo. Ganun. Na, so, tumigil siya magano, magdedi sa akin. Tapos, itong tip na to, mahirap to, na sinasabi nila, parang madali lang, no? Na kausapin mo si baby. Pero kasi mga edad na ganyan, 2 years pa taas, nakakaintindi na sila. So, sabi ko, no, no milk, masakit ang dede ni mama. Lahat dahilan, sinabi ko na sa kanya, hindi na wala ng breastfeeding. Pero kailangan mga mams, tigasan nyo talaga. Pag sinabi nyo wala, wala talaga. Hindi talaga papadidigin si baby. So, ganun. Nag-effect naman siya sa akin, pero matagal bago nag-effect sa akin yung ganong ano, bago umipik sa akin yung ganong teknik na kakausapin mo yung bata, na wala nang laman, ganyan. Tapos, number four is, since nagpapadede rin ako sa kanya 'di ba sa bote nga hinanap ko yung gatas na talagang gusto niya at iinumin niya so yun marunong na siya magsabi ngayon ng milk yung daddy kasi sa kanya ngayon is water na hindi na yung daddy ko water na yung daddy niya tapos yung word niya na milk is yun ang yung gatas niya so humanap talaga ako 'di ba nagtry ako dati ng um, lactum nido tapos ngayon Uh, Bonacade 1 to 3 iniinom niya. Tapos, binilan ko siya ng bote na ano to. Yung feeling ko na magugustuhan naman talaga niya. Kasi dati yung mga bote niya plain lang. Walang design. Ayaw. So, ngayon binilan ko siya. May design. Konting design lang naman. Ayan. Okay naman. Umubra naman. Dumidede na siya. Tapos, number five is, kailangan sanayin yun talaga siya sa solid foods. Para mapastop niyo na siya sa papadede. Um kailangan din ma-determine nyo na kung kailan siya gutom at saka busog. Kasi syempre pag gutom yan, didihigdi yan. Ngayon, since magti-train na siya, marunong na siya magsabi ng gutom siya. Pero hindi yung word talaga na gutom. Kung baga sinasabi sabi lang, Mama, eat, kanin. Yun. So, nagmana nga sa akin nung batang to, kumakain ng kanin kahit walang ulam. Tapos, pag busog naman siya, sabi niya, Mama, sakit siya, sakit. Sog. Ganon. Ganon yung salita niya. So, unti-unti pa lang yung salita niya. So, ayun. Tapos, ano pa ba? Uh, pag gabi nga, di ba, maghanap kayo ng alternative way na mapapatulog siya, na hindi na talaga kayo magpapadede. Ganon. Kasi, pag the more na iniintroduce mo ulit sa kanya, sinasabi mo ulit na, o oh, sige, magdede ka, ganyan. Malilito siya kung didede pa ba siya o hindi na siya didede. So, ngayon, natulog siya kinamutan ko lang siya, hindi na siya nagdede. Nagdede siya, yung parang ano lang, sak lang, ganun lang. Para lang ano, tik tikim lang, parang ganun. So, yun lang mga moms. Sana natulungan kayo ng video ko na to. If ever nagkakaroon kayo ng idea na gusto niyo nang mag ng breastfeeding. So, ito pa pala, bago ko matapos. Yung experience ko nga pala sa pagpapatigil ng breastfeeding, hindi ko naranasan yung naranasan ng ibang nanay na masakit daw kapag katinigil mo siguro nung kalakasan talaga ng gatas ko, mga one year, bago siya mag two, pag hindi siya nakakadede, oras pa lang, namamagana, masakit na. So, pag ganun, hinahat compress ko ng tela, nalagay ko sa dibdib ko. Ganyan, tapos minamassage ko. Or minsan, pinapump ko ng breast pump, ganyan. Tapos, tinigilan ko na rin yung pag-inom ng Milo malunggay, mga sabaw, kasi nakakalakas sila ng gata, since gusto ko na nga mag-stop, so, pero blessed pa rin ako ngayon, kasi meron pa siya nakukuhang gatas kasi nung nakaraan lang wala lang, gusto ko lang magpadede ulit pinadede ko siya, dumede na, masay pa nga niya, hmm, mama, dede? gumalang pa nga siya, na parang di siya makapaniwala na gusto ko siyang padedehin so, ayun, pinadede ko siya, pero saglit lang, siguro 5 minutes, ganyan Ayun. Tapos, sinusupport ko lang siya. Kung gusto niya ng milk, bigyan ko ng milk. Gusto niya ng food, sige, pakainin ko siya, ganyan. So, yun lang mga ma'am. Yun lang mga tips na may bibigay ko sa'yo. So, if ever ikaw ay kapareho ng mga ginawa ko, pwede mong i-chika dyan sa comment section. So, that's it for today's video. I hope you enjoy watching. And if you do, please don't forget to hit the thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you again on my next vlogs. Bye!